vloggers, welcome back again to my channel. And pasensya na, masyadong mahirap huminga dahil dito sa mask na gamit natin. Bakit ka natatawa? I'm not prepared. Akala ko picture. Mag-vlog ka pala. Lintik na to. Don't say bad words. So we're currently here. Lintik is not a bad word, guys. Nasa libro yan. Nasa chapter 5, page number 105. Lintik from the Greek word of yan. Para siyang expression yan about shocking, about same as oh my god. Okay. Yun. It's not a bad word. Okay? Lintik. Parang Yes. lintik na pag-ibig. Parang lintik naman. Parang So, saan tayo punta ngayon? actually, we're going to Mall of Qatar. So right now, we're still here in We'll just wait for a while because it's Arabic, you can understand. Just wait for a while, huh? Wait, so, pupunta kami ng Raya. So, right now, so, it's Al-Raya Al-Qadam. So, we still have we still have 4 stations. Yeah, like a station sa Cross, the station, station sa Log. Prepared na naman siya. So, Anyway guys, this one is unplanned. Since nag-iya lang siya, pupunta kami ng mall. And since day off ko naman, wala akong gagawin at kagigising-gising lang din. And yun, we're gonna update you later on guys pagdating namin doon sa mall. guys, ang sakit. tinapakan yung yung sapatos ko ng sandals niya. Kasi So, kakain muna tayo. Kain muna kami guys kasi wala pa kaming kain. At medyo nakaka-LL ngayon kasi bago maubos sa pagbabayad ng mga utang at mga responsibilidad. So, kakain muna kami. yan. Ano yan dyan? Saan tayo kakain? Pupunta rin natin. Saan? So naghahanap kami ng ayun mo masarap sa Deep and hindi, chocolate cafe yun eh. Naghanap kami ng makakainan guys and pinagpipilian namin yung Cheesecake Factory, Deep and Deep, social diba? Kasi may pera, lakas mo. Ayoko dyan. Chill lang yan, ayoko dyan. Doon tayo sa Cheesecake Factory, tingnan natin yung menu. Tingnan mo natin yung menu nila. Kung sa sarap. Black Top. Saan? Black Top. Sarado diba? Oh, hindi meron siyang arrow. Sabi yung Black Top. Ano bang preference mo for today? Kasi gusto ko yung pagkain naman yung pang heart evangelista, mga pang Krisakino, yung mga lagreta ng mga pagkain, mga feel naman tayo ng paminsan-minsan, yung mga Tapos ang budget mo 100 reals lang. Tapos mo makapangarap ng lagretang pagkain. Basta problema lang walang mga beans. ay wala. Wala ha. Yung mga tauge, mga okay, go. Kasi meron kang Kasi paano na si Gauti Amor. Yes, yes, paano si Gauti.
finally guys, nakahanap kami ng mga kainan namin dito sa Oceanbasket. At si ate. Ano pangalan mo? Laika po. Laika. Ay, Laika. Ito pala yung nanalo sa The Voice, si Laika. Singer pala. Ay guys, siya pala si Laika, yung singer, yung nanalo sa The Voice. Ano? Enjoy po. Thank you. Sige, take your time. So dream come true kami guys na makakain ng seafood for today since ang kasama ko is pescatarian. Joke. Ang tawag doon, hindi ko ma-pronounce. It's a pescatarian. Pescatarian. So sulit tong ano guys, tong in-order namin ngayon kasi may shrimp, may grilled fish. Tahong to. Kaya magtahong to eh. Actually, hindi na ako kumaan ng tahong to. Tahong to? Anong tawag dito? Tahong na to. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla, yung sinasayaw sa TikTok. Sino si Carla? Ay, sa unahan niyang kumain ng isda, kailangan kumain ng mabilis. Ang lakas na kumain. Napapansin ko, nakailan na siya ng hipon na wala pa ako nakakain hipon. Parang mas lugi yata ako yun sa babayaran ko dito. Alam mo ba na ko nga? I love seafoods. Hati yung babayaran na, pero feel ko mas marami siya makakain sa akin. Dara na! Ginagawa mo! More hipon friend. Bukas din ka na makakalakad. Yun na yan. Kamusta naman po yung Well, that other is perfect eh. Thank you. Alam mo yung texture. Ate, hi ka ha. I-upload ko yan. Panurin Ano ko. po, channel? Bigyan mo sa akin. At channel 7 eh, sa GMA. alam mo, the best talaga siya, Tim. Even though it's my first time here, yung ano to? Muscles. Yung muscles. Yung muscle joke. tahong. Yung tahong is gano'n. Hindi pa daw siya nakain ng taong natin. Takot ko dati. Hindi kumakain ako. Pero, Natigil. isa lang, hindi talaga. Kasi takot kasi ko dati yung mga issue na merong red eye. So that's why nga takot akong kumain. Sulit siya. Thank you so much. Ate, wala. Ganito po yung white. Yung sarap na. Thank you so much. Pagtimpla, po. sarap na pagtimpla. Thank you. Ang dami. Hindi ko na-start. Thank you. Utang daw eh, ha? Lista mo lang. Lista mo to, utang. Next ka na mabayaran. Next sahod. Next ako na mayaran ko. Plus Saudi ate. Ate Bill. Bill.
Magkano kaya winidraw niya? Titignan natin. Magkano winidraw mo, friend? 200. Bigyan mo ko 5 pi. Ano lang? Bayad mo? Okay na yan. Sayang 5. Okay na, ma'am. Tubag kang. Bibigyan kita, ano ka ba? Huwag kang braon dyan. So guys, after namin kumain is magpapababa muna kami na kinain. Sobrang busog. So titingin-tingin muna kami dito sa H&M and then later on sa mga ibang brand. May nakita na naman siya. Nandito kami ngayon sa home decor pagkatapos namin mamili para sa sarili naman namin and then ngayon sa mga pang-dekorasyon sa bahay. Bawal daw humiga. Wala lang kalagay, di ba? Bakit dito, bawal humiga. Bawal umihi. So guys, our day is over and we're going back home tapos na ang aming date together. Nag-date ba tayo? Friend, nag-date tayo. Nag-date? Saan ba? Maggulo-gulo mo. Yeah, we're looking for a Date? Hindi. yes. So tapos na ang date namin. Tapos na ang date namin na At nakapag-pamili kami ng kung ano-ano na wala sa plano. wala sa plano, nakabili na mga ano sa bahay. So namili na kami para sa bahay. Parang merong may bahay. Parang may bahay. Parang May bahay. napagawa. And then that's it. End of the day. Siya may trabaho siya. Ako wala akong trabaho ngayon. We're heading back home. Bye bye. Hope you enjoy my video guys. And I hope you will subscribe and comment if you have any comments and suggestion. And that's all. Bye bye. See you again. A few moments later. So guys, may problema kami kasi yung mobile application niya para sa COVID is hindi niya ma-access dahil nag-lobat yung battery niya. So hindi namin alam kung papapasokin siya ngayon dito sa metro station. So he will try his best na ma-convince. Sila lang talaga tayo nito ba? So nakakain kami, nakapag-shopping kami, pero hindi kami pinapasa sa metro station. Kasi aray ko. Kasi yung cellphone niya nag-lobat. Ngayon yung application na kailangan ipakita namin is hindi niya mapakita. So ang ending, backstage kami dalawa. Pati ako damay. So ngayon maghahanap kami ng charging station para makapag-charge siya at saka makapasok kami ngayon sa metro ulit. And good thing is meron pa kaming enough time para umuwi. Kasi magsasarado ang metro ng mga alas 10 ng gabi. So anong oras na ba? Anong oras na? 8. Now it's 8 o'clock, so we have 2 hours. Kasi on the spot, kabili ako ng power bank. Nakabili siya ng power bank na guys nang wala sa oras. Kasi nga hindi nga kami makakauwi talaga hanggat hindi siya nakapag-charge.
Buwisit na buhay. Guys, finally nakapasok na kami sa metro station. Yes! Masyado kong pinahiya itong kaibigan ko for today. Grabe. Grabing pahiya nito. Nakabili ako ng power bank wala sa oras. Pero actually kailangan ko din naman yung power bank kasi Lesson learned mo yan. Kasi yung phone ko madali siya malobat. Lesson learned. So pauwi na kami guys. So wala na.